David Marino. Akin pare, mandadangal ka lalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:04 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig ay kabwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo, ito'y upat nga sulit Pangasinan. Laod, abagatan, amyanan, ked. Mabiga buklas, kumuyamin dito na bulinaw sa Sambales.
Araw po ngayon ng Huwebes, Pizza 20 sa buwan ng Agosto 2026. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng Bayan Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At siyempre kasama natin si kapaborito Errol Hey, Hurado. good morning. Ayan. Good morning. Mga big kabuwasan. Ngayon ba, gabigat kada kayo amin na po? Ayan, perfect. Ay, syempre. Manamat. Anyway. Diyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakar. Kung meron kayong gustong iparating ng mga issue, mga sumbong, mga pagbati, mga reaksyon at opinion, mangyari lamang po tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube channel, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Umpisahan natin ang pagtalakay sa mga mainit na issue ngayong umaga. Dahil kahapon tinalakay natin ang inilabas na suspension order mula sa Office of the Ombudsman laban kay LTFRB Chairman Rigor Mendoza II at Land Transportation Cooperative Chief Attorney Chopilo Guadis III. Ang pagsuspindi ay kaugnay sa mga umano'y irregularidad at issue sa Stratcom IT system sa panahon ng kanilang panunungkulan bilang mga dating pinuno ng LTO. Ayon sa mga state auditor, ang usaping ito ay nag-ugat sa mahigit 13 billion piso na karagdagang singil sa mga motorista. Kaya ipinag-utos ng Office of the Ombudsman ang pagsususpindi ng 6 na buwan laban kay Rigor at Guadis upang hindi nila maimpluwensyahan ang mga ebidensya habang dinidinig ang kaso na kanilang kinasasangkutan. Inirekomenda ng Ombudsman na bukod sa suspension na hindi nila makukuha ang kailang sahod mula sa kailang pagka-suspindi. Lumalabas na pinagpatuloy nina Rigor at Guadis na parehong namuno sa LTO ang pagpabor sa paggamit ng lumang LTO IT system ng Stratcom noong 2022. Oo, ang IT system ng Stratcom ay nag-expired noong Pebrero 10, 2013 na 10 taon na kontrata. Ang Stratcom Corporation ay nakakontrata para sa IT system ng LTO mula sa kailang Build on Operate Agreement noong 1998. Matapos ng expired ang kanilang kontrata ay pinagpatuloy ang operasyon nito sa pamamagitan ng extension sa bawat buwan. Month-to-month basis yan na kalaunan ay sa pamagitan ng isang peace out agreement noong 2016. Ang sistema ay tuluyan ng pinatigil ng Office of the Ombudsman noong June 2026 dahil sa patuloy na paggamit nito sa kabila ng pagpapatupad ng bagong Land Transportation Management System o yung LTMS. Talakayan natin ang yung extension to operate. Legal nga ba ang pagpatuloy ng Stratcom Corporation kahit expired na ang kanyang kontrata noong Pebrero 10, 2013? Ayon sa Office of the Ombudsman at Commission on Audit ay hindi daw legal ang patuloy na extension o operasyon ng Stratcom sa Land Transportation Office, kaya pinag-utos na itigil ito at ganap na lumipat sa gobyerno o government-owned na Land Transportation Management System o LTMS. Ang Stratcom Corporation ay ang pribadong kumpanya na nagbibigay ng sistema at teknolohiya para sa automation ng Land Transportation Office o LTO simula pa noong 2003.
Hinawakan nito ang database at transaction tulad ng rehistro ng mga sasakyan at lisensya, bagamat sabay rin itong tumatakbo kasama ang bagong LTMS. Kung dalawa ang gumagamit ng system na sa LTO, ang Stradcom at ang LTMS, ito ay nagdudulot ng kalituhan ng mga motorista. Kaya tuluyan nang inalis ang system ng Stradcom Corporation sa LTO. Dahil sa paggamit ng Stradcom sa tinatawag na peace out, kaya sinampahan ng kaso sina Rigor Mendoza II at Attorney Teofilo Guadis III para sa mga paratang na grave misconduct at conduct prejudicial to the best of interest of the service. Pero ayon nga doon sa litis kahapon, sabi ni Attorney Teofilo Guadis, hindi pa raw nila natatanggap yung notice mula sa Office of the Ombudsman. So, inaantay natin. Baka mamaya maglabas din ng statement yung Stradcom. At ano rin natin dito. Sana. Talakayin din natin dito. Iparinig din o kung meron silang interview, kung magpatawag sila at ma-interview nila, i-play natin dito. Para sa ganun, balansyado po ang ating pagpipresent ng mga issue tungkol dito sa issue o usapin dyan sa Land Transportation Office sa pamagitan po ng dalawang yung tinatawag na system. Yung Stradcom at saka yung system ng gobyerno. LTMS. So, yun po. Government-owned LTMS. Ayan, government-owned. Kasi pinagmamayaran na ng gobyerno. Yung isa kasi, yung Stradcom Corporation, isang pribado po yan na sila yung unang nagpatakbo sa IT system dyan sa may LTO. So, abangan natin kung ano po ang masasabi ng management ng Stradcom Corporation hinggil po dito sa usaping ito. Ang Stradcom sa LTO ay ang private technology service provider po. Na nag-develop na at nag-maintain ng computerization system ng Land Transportation Office. Ayan, Diyan po, kung kayo po ay kabilang sa mga serbisyong sinusuportahan nito, yung pagpaparehistro, yung ng sasakyan, driver's license, transactions, vehicle records at database, pagproseso at pag-issue ng mga LTO documents. Ayan, So, hanggang ngayon, wala pang kasagutan ng management ng naturang... Basta wag po kayong mako-confuse dahil yung iba sinasabi yung Stradcom ay LTO. Hindi po. Hindi. Private po. Technology Service Provider po. Ang pinagmamay-ari ng LTO ngayon, ang gobyerno, yung LTMS. LTMS, So, yun po yung government-owned na ngayon. So, abangan natin, yung kasagutan ni Attorney Teofilo Guadis III at saka si LTFRB Chairman Rigor Mendoza II. At ganun din, ang may-ari ng Stradcom Corporation. Sa madaling salita po, ang Stradcom ay dating computerization o system o service provider ng LTO. Ayan. Ang LTMS, bagong integrated digital system ng LTO. Ayan. Malinaw po yan. Government-owned LTMS. Ayan, po dyan. Ano po ay malinaw at hanggang ngayon, abangan pa po natin yung mga susunod na kabanata kung magbigay ng statement o maglabas ng statement kahit sa social media lang ang Stradcom. Ayan. At yung pamunuan ng Stradcom o kaya kung ma-interview nila ay
makihiram na lang tayo ng kahit na boses lang. Oo, para sa ganun Sa may kanilang kasagutan para naman ma-play din natin dito. para fair, present din natin yung kailang kasagutan dito, yung side nila ukol dito sa isyong ito. Alas 6:15 ng umaga. Hindi pa normal ang panahon kung minsan nagpapakita ng ngiti ang haring araw. May oras din. Singa gabay ito yung kinatan. Sa butay. on butay. Kung minsan kasi biglang bubuhos ang ulan Biglang dumidilim ka agad bibilungat kaya may mga lugar pa rin na badyang lubog pa rin sa baha. Tulad dyan sa Barangay Mangkop, sa may Lasip, Talibao, Bunlag at iba pang bahagi dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Kaya ingat po sa paglusong sa tubig baha para hindi kayo makapitan ng anumang sakit gaya ng leptospirosis. Speaking of leptospirosis, bumaba raw ang tinamaan ng sakit na leptospirosis sa bansa. Ayon kay Department of Health, Disease Prevention and Control Medical Officer Dr. Ann Dominic Asis Matuba, nakapagtala ang DOH ng 220 na namatay na pasyente mula Enero hanggang Agosto 8, 2026. Sinasabi ng DOH na may kabuuang 3,440 na naitalang kaso ng leptospirosis ngayong taon. Mas mababa raw kumpara sa 5,318 noong 2025. Kaya huwag mo nang magpakampante. Dahil hindi pa natatapos ang panahon ng tag-ulan, umaasa tayo na hindi na sana madagdagan ang biktima ng leptospirosis sa bansa. Natutuwa ang publiko kung bumaba ang kaso ng leptospirosis sa bansa ayon sa DOH. Dahil sinyalis ito ng epektong panawagan o paalala at pagbibigay ng libreng gamot ng pamahalaan at ang Department of Health. Mas marami pa rin na may takot dahil mabilis sumipa ang kaso. Ilang linggo matapos ang pagbaha. So may nakaamba pa rin. Meron pa rin. So naniniwala ang taong bayan ang pagbaba ng kasong leptospirosis ay dahil na rin sa paalala ng mga ahensya na magsuot ng buta, pag-iwas sa baha, at siyempre pag-inom ng gamot laban sa leptospirosis. Madalas sisisihin ng mga tao ang mabagal na pag-agos ng tubig sa mga kanal o drainage system dahil sa mali ang pagkaplano bago umpisa ng proyekto o kaya walang maayos at na paglilinis ng mga baradong kanal. Hindi dapat magkampante ang Department of Health sa tuwing may pansamantalang pagbaha at pagbaba ng kaso ng leptospirosis. Tama yung punto, huwag dapat magpakampante ang DOH din dahil patuloy ang banta ng leptospirosis lalo na kung panahon ng tag-ulan at meron pang mga pagbaha. Bagamat mabilis ang pagtugon ng Department of Health sa pamagitan ng pagbibigay ng libreng gamot, dapat paigtingin ang information dissemination para makaiwas sa mga sakit tulad ng leptospirosis sa buong bansa. Ang hakbang ng DOH na paghihigpit sa pag-inom ng doxycycline. Yan. Gamot na sa pamamagitan ng siyempre, may reseta pa bang doxycycline? Wala na yata. Para maiwasan at siyempre, protection. Protection. Kung ikaw ay may sugat at nalublob sa baha ang iyong paa, ay kahit papano ay kung ikaw ay nag-iinom ng alak, ng doxycycline pala, ay may protection. Meron pa pang gamot sa Dr. Nixon? Wala na. Hindi ko alam. Wala na. Pero ang gamot natin po dito na libre po ay mga maintenance. Butika. Butika paborito. Kapaborito, yan. Butika paborito. Ayan.
So, may mga gamot tayo dito para sa mga nangangailangan. Punta lang ka dito sa third floor ng Jumel Building. Hanapin niyo po si Dr. Nixon. Dakal. Mas maaga, mas mainam. Ayan, marami pa tayong gamot dyan, ha? Sa alas 8, ha? Punta na po kayo dito. Ayan, kung gusto nyong libre, kayo po ay tumutulong sa mga kababayan natin, especially yung mga yung kapos sa budget, wala silang pambili, punta lang kayo dito at bibigyan kayo ni Dr. Nixon Dakal ng gamot na kailangan nyo sa inyong katawan. Pag hindi nyo kailangan, huwag naman, di ba? Yung may karamdaman dyan at walang pambili ng gamot at kung meron dito, ibibigay namin. Bibigyan kayo namin para sa ganun, makatulong kami sa inyo. Ayan. Yun po yung purpose namin. Maliban sa paghahatid ng mga balita impormasyon, kayo po ay lubos din na tumutulong sa mga kabayan natin na nangangailangan ng gamot kung meron dito. Yung mga hinahanap ninyo. Punta lang kayo dito. Ayan. Marami na pong natulungan ng DWGA Radio Pangasinan na ating mga kabayan na nagpunta rito. Hindi ko masyadong babasa yung mga dyan gamot. Oo nga, ako rin Isang alam ko, may pang sugar, may pang yung simvastatin nandyan. Ano yan, pang cholesterol yan. Ayan. Statin. So nandyan po yung mga gamot. Losartan, yan, metformin, kandora. Ayan. Laki lang dyan. Punta kayo dito. Good morning nga pala kay Kapitan Justin Espino ng Barangay Poblacion East Bautista, Pangasinan. Good morning, Kap. Nabaha ka rin ba dyan sa Barangay Poblacion East? Dyan sa may Bautista, Pangasinan. Kumusta kayo dito? Nadbalay na Bautista. Ayan. Kap Justin, good morning. Good morning. Okay. At good morning din kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito. Dyan sa may Kalasyaw, Pangasinan. Gawin din kay Kagawa John Gabrielio at mga BHW, Barangay Tanod. Talagang nandyan sila, full force. Na sila ay nakikipagtulungan sa kailang mga kababayan. Good morning po sa inyo dyan. Ingat-ingat lang. At siyempre, yung nasabi natin kanina, talakay natin na bumaba yung leptospirosis cases sa bansa, bumaba rin daw yung yung kaso ng dengue. Di mas maganda. Ayon sa Department of Health, mas mainam yan. Dahil yung tala ngayon mula Enero hanggang Agosto, nakapagtala lang sila ng 93,155. Kumpara noong nakaraang taon na naitala nila noon 174,077 na kaso. So 46% ang binaba ng dengue cases dito sa bansa. Sana mapanatili yung mga ganyan at lalo pang sana bumaba ang kaso. Kaya't may tuturing din natin na matagumpay din yung mga strategy na ginawa ng Department of Health. Yung may apat na tiyan yung taob, yung itapon o yung itaob ang mga lumang gulong, lata, buti, nalalagyan na o naipunan ng tubig ulan. Yun yung isang itaktak mo. Taktak. Ano yan? Meron. Taktak. Meron yan yung alisin at patuyin ang mga nakatagong tubig sa mga timba at iba pa, di ba? Yung tuyo, yung isa yung tuyo.
Hindi yung tuyo na kuan ha. Masarap man. Hindi yung tuyo na iniluluto tuwing umaga. O tuyo yung pinatuyo ay yung tuyo, yung panatiliin na tuyo, ang mga kuan yung mga kanal, yung mga bumabara sa mga matutuyo yung kanal. may mga kanyan eh. Huwag lang mag-stagnant. Huwag lang stagnant. Yung mga kuan, mga lalagyan diyan na kuan. Yung mga gulong. Kailangan patuyin yan para sa ganun hindi pamugaran ng mga lamok na may dalang dinggi. At saka mayroon pa yung sangti na nabanggit ng Department of Health para sa ganun maiwasan na takip. Yung mga takip. Hindi yung takip silim takip. Dapat na kanyan. Yung mga timba o yung mga kanyan lagyan ng takip para hindi pamugaran ng mga lamok. So, yung mga ganyan na kampanya ng pamalaan, kung lalong bumababa ang mga kaso tulad ng leptospirosis, tulad ng dengue, napakaganda pong pakinggan yan. Sana po ituloy-tuloy ang kampanya ng Department of Health at ang pamalaan na puksahin ang yung sakit na dengue, dala ng lamok, at yung leptospirosis na ito naman yung ihi na at dumi ng mga Alaga mo. yung mga Pangasinan utot, kung mga daga, ayan, good morning sa mga masugid nating taga-subaybay, si Zenaida Zamora Gilbert na diyan sa may ibang ibang bansa. Sabi niya dito, maabig ya kabuwasan lalamot. At si Kaiditan, Sir Dennis at Sir Errol, God bless you always. Unta mo si kayo. Si Jessica Bulataw, Ebs Balatico, good morning. Mayra Meriti Lapid at ganoon din kay Annabel Martin Nayal. Good morning din kay Mar Pasqua. Magandang umaga sa inyo. Si Josie Gadigan Kinis. Ayan, magandang umaga po sa inyo. At ganoon din si Maria F. Nipas, magandang umaga. At sa lahat ng mga nakanta, may mga Palakapak Soriano, magandang umaga. At ganoon din kay Maribik Rivera Balason, magandang umaga. Sino pa, yung mga babatiin natin dito, Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Christy Ramos Labisures, ayan, magandang umaga po sa inyo. Sa aming pagbabalik, talakayan din natin ang iba pang mga issue. Makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Ang nag-utos po sa akin na i-release ang pera na 125M ay si Ma'am Sara Duterte. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Su number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, Grabe, gimagana ka, Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow!
Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong Tagupeño, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas, at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ng illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. May pangarap ka bang magsimula ng sariling negosyo? Ngayon na ang tamang panahon. Ako po si Dennis Canegosio Ferrer ay maghatid sa inyo ng isang bagong programang tatawagin nating Usapang Business sa Radyo Pangasinan.
Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canigosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:36 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lingkor, Atoy Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dacal. Kung meron kayong gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion at reaction sa aming tinatalakay ng mga issue, mangyari lamang po tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube channel DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, good morning kay Lynn Taban. Nasa ibang bansa ito, sa Kunyata, Saudi Arabia. Ganon din si Christy Ramos Labos Sores, magandang umaga. Mera Lapid at Marvic Rivera Balason. Mula sa ating listener 0986-4930, sabi niya kailangan mga sir ang self-protection measures, sabi niya. Siguro yung tinatalakay na mga kuan yung tungkol sa dengue o doon sa kuan yung, di ba may solar mo linis mo? Oo, solar mo linis mo. Siyempre dapat communicatean Correct. Kasi pag ikaw lang ang naglilinis, yung lamok hindi naman hindi naman malinis siya amin ang kapit dapat. Correct. Walang pangingitlugan. Kaya kailangan yung regular na paglilinis sa mga bakuran natin at maging doon sa mga kapitbahay, lahat sana ng komunidad magtutulungan upang maglinis sa kapaligiran. Hindi lang yung isang bahay ang naglilinis o isang bakuran. Kailangan lahat kayo, buong komunidad, para sa ganun wala pong pamugaran ng lamok. Ayan, na may dalang dengue. Mas mainam na yung malinis ang kapaligiran para maiwasan natin ang anumang mga sakit, hindi lang dengue, hindi lang leptospirosis, kundi pati yung diarrhea, di ba? Siyempre pag marumi yung bakuran mo, makakalanghap ka ng hindi maganda, pupunta sa pagkainan o pupunta sa mga tubig na iniinom o magkakaroon ka ng
hindi magandang sintomas sa katawan. Kaya't ugaliin na maglinis sa ating bakuran upang sa ganon ay hindi tayo basta-basta makapitan ng anumang mga sakit. Mga sir, Oh, ibang-iba ang naranasan nating mga kabataan nung nag-aaral pa tayo noon at yung mga kabataan ngayon. Ang ibig sabihin, may naanto kasi Oo. Ken. Throwback throwback. throwback. Kasi, Nasaman, ikaw. Oh. Ken, hanggang po'y may apaltog. Walang nangyayari. Pero, may panahon tayo ng elementary, may atupak na eraser. Wala. Meron yun. Meron yan. Saka yung may stick. Yung Siplat. Oo. Pero, Tapos pag late, no alit ka, wala maminsan, may buon na subject, o man ka nakalagay harapan. na plug. Oo. Mapaagaw ka di man, di naman babago kay di ka. Oo. Yan yung mga, noon, yung pagdidisiplina noon, ibang-iba. Ibang-iba, oo. Natang kasi, pantamihan mo, child abuse. Kaya nga, yung... Ang tutay, pinawayan to may kinatan eh. Yung Nararatan niya. Juvenile Justice Act. Protection daw sa mga bata. Anong nangyari dyan sa child abuse na ginawa nila? Yung nakurot sa singit, nasubukan mo na. Ay, nasubukan ko pati dito sa kwan. Alam mo yung kwan. Nakurot sa singit, Yung dito. patilya. Paitatas eh. Jayad, kulay, pagaw. Pag nagpakalbo ka naman, dito, tuktok ulo. Pero, parang wala. Kunyan, nadisiplina yan. Pati rarami ateng, nasararami ugugaw, disiplina ng saman. Bangar ka siguro, kandalaban. Pero yung... manunahan iran unsugo, didiskilaan. Tinanggal na kasi yung... Walay ateng, uman so kagagawa to, attitude to, hindi niya pa inaalam kung anong punot dulo. Oo, basta na lang nasumusugod at nagdadakdak doon sa paaralan o kaya pinapagalitan yung mga bata na siyempre bawal po ang yung manakit ng bata ngayon, bawal po ang yung pagalitan mo ang mga bata ngayon. Oo. Dahil diyan sa yung bata bawsi. no walay bangar la. Oh. Mula ngipon mo. Oh. Pampanggatan mo la tay ngipon mo. Oh, yun yung sandalan ng mga agmura na disiplina nunong natan eh. Oo. Yun yung sandalan ngayon ng mga bata, yung bawsi. Yan yung kaibahan ng pagdidisiplina noon at na naabutan natin at yung sa ngayon. Oh. So, yun po yung mas maganda ibalik na yung dati. Walay social media di ba? Oh. No, walay ugaw yaman dadalam. Dinapuyang na classmate to, taugugaw iralante. Sa ethics dan tampol, si madam. Kaya nga Anti ginawa to may anak ko, od sa may ken. Anti ginawa to tanya ugawod sa anak ko, agyubabantayan kung to, singantam may ken. Kaya nga. Nambayar katulong nga mambantay na anak dad eskwelaan So, dapat sana ibalik yung dati na maliban sa mga magulang ang magbibigay ng disiplina ay ang mga guro sa paaralan. Oo. Pero hindi naman yung sobrang pagbibigay ng disiplina. Siyempre yung paluin ka lang ng kaunti, okay lang yun. Pero yung sa sobra, hindi naman pwede yun. Oo. So, tapos pag recitation la, burido ka la, amot-amot lang baklaw mo. Tama. Ano ang mga bat, di man ka nalagay, yun kid, dyan arap. Noon, pag nalit ka sa paaralan, siyempre may punishment ka. Nibibigay ng guro, di ba? Nalit ka lang ng 15 minutes o 5 minutes, may punishment ka noon ako ilang bihis akong pero sa teacher at patanda ka mat no akinat alit ka. Correct. Kasi inibaga mat
may alita abangon madam kamo tudas mo. Ayun. Pero no imbaga miya inibang ko ni tatay ko kasi excuse yun. Nan alsa ni ilik madam. Ta mampaagaw kasira natan at tinulungan ko nira. O dino nan palota ni kasi kaniba kami madam sa lima dyan eskwelaan. Yung mga ganong excuse. Alam mo nung bata ako nung elementary ako, pag yung nalit ka, alam mo kung anong punishment sa akin ng teacher. Kukuha ako ng isang sakong alam mo yung Carabao manure. Manure. May amagan taibaka, tandog. Okay yun. Kasi fertilizer yun eh. Fertilizer. Yun na yung punishment na binibigay sa amin noon nung elementary kami. Siyempre, pag Sabado at saka Linggo, kukuha na ako. Lunes, yun ang dadalhin ko sa paaralan. So, yun yung mga naalala ko, yung mga nangyari noon, nung tayo po ay nasa elementarya. Hindi mo, hindi mo aalis yung pagkukumpara nung pagdidisiplina ng mga guro ngayon, tsaka yung noon. Diba? Agara ang gano maong su teacher natan, pero agara makagalaw yung unong wala laray. Sensitive. Sensitive. Nasubukan ko pa kahit hindi ko kasalanan noon. Tapos naglabas pa ng statement itong si Auntie Claire. Castro. Na minsan daw yung mga guru pa daw ang nagtuturo na dahil walang modo yung mga estudyante. Dapat alamin mo muna maraming umangal doon sa kanyang statement. Bakit nandoon ka ba noong binibigyan ng disiplina yung mga estudyante o kaya pinagsasabihan yung estudyante? Ano po yung reason na kung bakit nagawa yung ganong krimen ng isang estudyante diyan po sa may Zamboanga. Yung Ateneo de Zamboanga. Ano po yung reason? Kasi ang initial na investigasyon ng mga otoridad na-depress daw yung bata dahil doon sa kanyang grade. Yun yung sinasabi. Kasi ano siya eh. Isa siya sa pinakamatataas. Bakit nagkaroon ng ganon na report? Samantalang honor student po siya. Top notcher po siya sa eskwelahan. Ba't sasabihin lang na-depressed doon sa binigay na grade ng kanyang teacher? Yun ang lumabas sa investigasyon? Yun ang initial. Nabasa ko nga. Initial. Pero alamin nyo kung ano ba talaga dahil mababaw yung na-depress. Mababaw eh. So, nung nabasa ko, hindi yata, parang hindi hindi magandang pakinggan yung mga ganun dahil kung titignan mo, sinasabi nila, top notcher sa kailang school, yung suspect na bata. So, yun po, may mas malalim pa siguro na dahilan kung kaya nagawa niya yung ganun na krimen. Diba? Hindi po yung na-depress dahil sa kanyang grado. Baka meron pang may iba pang dahilan. Abangan natin. Anong kalalabasan ng investigasyon? Ayan, Kaya kayo pong mga mga bata, mga mag-aaral, dapat na alalahanin ninyo ang inyong pag-aaral habang may nagpapaaral sa inyong mga magulang. Kasi ang sistema lang dyan, magulang ng bahala. Gawin nyo ang nararapat. Mag-aral kayo hanggat may nagpapaaral at gagawin ng mga magulang din ang kanilang parte. Obligasyon. Yan. Ganun lang yun. At sana, pag nakapagtapos na, ay lingunin yung mga magulang,
talaga ng irap matiraya ng paaral, ng Correct. pabalag, Oo. huwag niyo namang pagdamutan. Huwag niyong talikuran ang Diba? inyong mga magulang. Oo, Diba? huwag pagdamutan. Huwag niyong pagdamutan. Kung Kasi saan kayo, balang araw, magkakaroon din kayo ng sarili niyong pamilya. oo, Pero yung mga magulang na nagsakripisyo, oo, Ay, dapat ninyong alalahanin. ano rin, huwag din Oo, kalimutan. yan, oo. At siyempre, yung mga bata ngayon, iba na yung kailang attitude eh. Oo, may mga nakikita ako. Hindi naman lahat. Hindi naman lahat. Oo, may mga nakikita ako. Sa social media mo makikita Hindi. yung mga ano eh. Yung mga actual kasi, yung mga high school pa lang, naninigarilyo na. Oo. Ayan, nakikita mo yan. Oo, nakikita ko. Diba? Oo. Naninigarilyo, nagbe-vape. Oo, Paano nagbe- sila nakakabili? Kaya nga eh. Diba? Merong patakaran na kapag walang 18 taong gulang pataas, bawal bumili ng mga ganyan. Oo, at saka dapat yung mga malalapit na mga kantin dyan o mga garita dyan sa paaralan, huwag kayong magbibinta ng mga sigarilyo o vape sa mga minor de edad. Yung mga nag-aaral, bawal po yan. Kaya magbenta ng beef. Oo, at Chicken, pwede. Tsaka pork. correct. Oo. Iba pala yun. Naalala ko. Ulam na pala yun. Naalala ko yung sinabi mong Ano yan? good morning kay Kapitan Benedict Cayabyab. Ay, sa mangin. Sa mangin. Good morning. Good morning. Paborito ko yung binigay niya eh. Napakasarap kasi. Ganun ba? Buti ka pa. Oo. Buti ka pa. Good morning sa inyo, Kapitan Benedict Cayabyab dyan sa may barangay Mangin, Dagupan City. Isang matulungin yan. Talagang may legacy. Legacy, oh. Yan ipalagay ito barangay hall. Se pondon ginamit at pondo na barangay. Na barangay. Paano kaya nakapagpatayo ng ganun ka ganda at ganun kalaking barangay hall? Na walang ibang tumulong. Walang ibang suporta. Oo, barangay lang. Barangay fund lang. Ayan, oo. Diba? So, magagawa pala ng barangay Mangin, bakit hindi magawa ng ibang barangay? Siyempre, paano ito rarami kakaalyado, di ilalo dala. Dapat mag-isip din kayo ng paraan kung paano ninyo mapaganda at mapaayos yung barangay ninyo. Oo. Kung gusto nyo, magpaturo kayo kay Kapitan Benedict. Mag-seminar kayo, Mangin. Ayan, oo. Ay, batiin ko nga pala ng isang maligayang kaarawan. Happy birthday. Kay Sir Ramon Bautista Sr. Uy, happy maligayang birthday. bati po sa inyong kaarawan. Mula sa DWGE staff. Yan, lahat po ng mga bumubuo ng DWJE. Radyo Pangasinan ay binabati po kayo ng isang maligayang bati sa inyo. Yung pagbati natin. Happy birthday. Amin Iraya Marami special thanks si Sir Ramon. Si Don Ramon. Thank you nga pala, Don Ramon. Sumpal lamay may tinulungan tayo. Sumpal la karoman. Oo, at very happy mo tiyangga pa mo so findings ko no. Ayan. At sa may ginawan examination at sa isikato. Ayan, okay. Thank you, Sir Ramon. Happy birthday, Don Ramon Bautista Sr. Okay. Good morning kay Silvia Romero, kay Elmer Soriano, Merlita Abilia, Majina Corda, kay Imad Duque, nasa ibang bansa. Lolo Orpilia, ayan, magandang umaga sa inyo. Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, magandang umaga. Kay Jeffrey Castillo, Esther Ramos at Marilyn Baruna. Good morning sa inyo. Diyan sa isang yung Facebook page ng Radyo Pangasinan. Marami dyan. Si Saros Arbonilia, magandang umaga sa inyo. Clifford Abilia, magandang umaga. Si Majina Corda, nabati ko na ito. Si Ronnie Bergado,
Si Transformer, good morning. Oo. Aha. Harry Serrano, good morning. Si Paing Palos, Napoleon ko, si El Segundo, Buds Vidal, good morning. At ang nararamayan may message siya ay, baka ito si Sir Ben Hobelianos, good morning. Si Randy, Ran, tapos D. Ayan. Harry, Ran. good morning kay Buds Vidal, good morning sir. Si Yayo Yoko Batutay, San Cecilia, good morning. Si Napoleon ko, good morning mga kapaborito. Paeng Palos, good morning. Ayan. Si Mr. and Mrs. Nado Bangsal ng Barangay Kanawalan, Bimali, Pangasinan, good morning. At lahat ng mga family Mindus dyan sa may Kanawalan, good morning. At siyempre, yung mga kwan dyan, Klabo family. Si Mel Sapera, watana na inayad munisipyo mo, good morning. Good morning. Ayan. Ay, papasyar mo. Ay, papasyar. Papasyar. Aliwala ba yad sa Kiyamol, kundi pasyar mo itan. Munisipyo. Ano ken, waman na si Bubuyog. Ano po, nalagap kanto? Nalagap lang Bubuyog. Nalagap Bubuyog. Good morning kay former Transformer Mel Sapera. Ayan, ng Barangay Banawang, Kalasyaw. Banawang, on. Si former Liga President Carlito Dion, magandang umaga. Si Joel Calvo. Si Long Hair, good morning. Good morning. At gawin din kay Dave Parahas, magandang umaga. Si sir pang hindi natin. Si Dennis Ferrer. Si Kanegosyo. Kanegosyo. Maraming nag-donate doon sa kanyang barangay. Mga kaibigan niya, mga mga negosyante, namigay din ng relief food sa kanyang barangay. At siyempre, nagpakain. Good morning dyan sa may barangay Lasip, Kalasyaw. At siyempre, magandang umaga kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, Pangasinan, kay Sir Jeffrel at Dr. Felix Domicilio. Si ano nga pala, si Sir Darwin. Ayan, good morning. Good morning. Mayor Patrick Karamat ng Kalasyaw, Pangasinan, magandang umaga. Good morning, abalang-abala pa rin. Hanggang ngayon kasi may mga lubog sa baha pa rin na mga barabarangays. Kasama niya sila Councilor Kyle Gaspar, si Councilor Elias Villanueva. Yung iba pa. Good morning din kay Councilor Jomel Lorisco. At siyempre kay Tristan Soles, magandang umaga. Kay Madam Marme, si Boss Carlo at Sarbayan, good morning. Kay Sergeant Basa at Master Sergeant Oliver Esteves, magandang umaga. Good morning. Si Madam Jubet Apiado Esteves, magandang umaga sa inyo. At lahat ng mga umantabay sa ating palatuntunan dyan sa Mayor's Office. Si Dalo Pidlawan, good morning. At kay Harold Gangat, good morning po sa inyo dyan sa may Mayor's Office. At ganon din si Engineer Art Gaspar at Arturo Eustaquio. Magandang umaga. Sa lahat ng sumaybay sa ating palatuntunan sa Facebook Live at saka sa mga nakinig sa Transistor Radio sa kaya ng mga tahanan. Transistor natin. At meron pa. Meron. Thank you very much po sa inyong pagsubaybay. Ayan. Siyempre, wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po ay pansamantalang namamaalam sa iyong Salamat. Ayan, ang iyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingcora, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ay susunod na palatuntunan, Only in the Morning! Ni Ka-Orly Navarro, dito lamang sa DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito!
Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan.